Welcome back to my channel. For today's video, ituturo ko sa inyo kung paano i-pack and magpadala ng package sa LBC branch. And kung bago ka sa akin channel, don't forget to subscribe, give this video a thumbs up, and click the notification bell para ma-notify ka every time na may bago akong upload na video. So tara, samahan niyo ako. When I can say, oops, I got 19 now I'm promising bye. Hold up. Paano nga ba magpadala ng package sa LBC branch? First step, paano mag-pack ng item? So, itong item na to, ako po yung gumawa nito. So, ito po yung mga We Bear Bears na ginanchilyo ko last few days. And ito rin po yung mga freebies na ibibigay ko sa client ko. Papakita ko lang sa inyo kung paano ko siya i-pack bago tayo pumunta at magpadala sa LBC. Yan. So, for this, gumawa ko ng malinis na papel para magpasalamat din sa client ko sa pag-order niya ng We Bear Bears na customized crochet amigurumi. So, gusto ko lang kayong i-inform regarding sa pagpapack ng package na ipapadala sa LBC. Usually, medyo masela ng LBC branch sa pagpapadala ng mga items. Kaya, sinasuggest ko na huwag niyo masyadong balutin yung item bago kayo makarating sa LBC. Lalo na kung wala kayong masyadong record sa LBC or first time niyo magpapadala. Kasi, once na pinak nyo sila ng sobrang secured and hindi kayo masyadong nagpapadala sa LBC branch or first time nyo or wala pa kayo sa system nila, pabubuksan talaga nila sa inyo yung item to make sure na safe yung item na ipapadala nyo. So, after nilang ma-check yung item na ipapadala nyo, that's the time na sila yung magbabalot or you have to bring your own bubble wrap and if in case naman na ganito lang kaliit, usually, kasya yung ganito sa mga mini box ng LBC branch. And of course, meron pa akong isang balot na pwede kong ipaglagyan dito sa mga nabenta ko na We Bear Bears para maging safe sila and maganda tignan sa pagbukas ng kliyente since Valentine's gift ito. So, since tapos na natin siya balutin, pwede nyo na akong samahan sa malapit na LBC branch para ipadala ito sa aking kliyente. Few moments later. So, pagdating natin sa LBC, kailangan natin kumuha ng ating number. And of course, hintayin natin na matawag yung number natin dun sa monitor. So, just make sure na tinitignan natin yung monitor all the time. Hi! So, this is the item and the number na ipapadala natin mamaya. Ayan. So, since COD ang ating item or cash on delivery, kailangan nating abonohan yung shipping fee
ng ating customer. Don't worry kasi hihingi ng bank account or any bank details ng LBC para ma-refund yung SF na na-charge sa atin. Sa third step, bibigyan kayo ng tracking number na pwedeng isend via messenger or text sa inyong padadala ng package. Kagaya nito. Three days later. So, sa tracking number na nasa resibo, pwede nyo i-inform si client na pwede nilang i-track ang kanilang order. An eternity later. At sa araw na marireceive ng inyong client ang package na pinadala nyo, mag-i-inform din si LBC sa inyo. So, ayan, na-receive na ni client ang pinadala kong We Bear Bears Crochet Amigurumi. And happy naman siya sa freebies na na-receive niya. Sana may natutunan kayo sa video ito. Don't forget to subscribe and like this video. Thanks for watching!